Magandang umaga po sa inyong lahat mga kaibigan Nandito na naman po si Pedro Pinduco Marinong Mamumugon uh, Dito po ako ngayon sa farm ng aking bayaw at saka aking kapatid uh, Kami po dito ay mag-harvest po ng astwiti at saka saging Ito po yung ang farm ng aking bayaw. Dati po ito ay palay po dito ang tinatanim doon sa bandang ibaba. Ngunit hindi po maganda ang produkto sa palay. Kaya naisipan po ng aking bayaw na taniman na lang po ng mga saging at saka ibang klaseng prutas po. Kaya dito po eh, sari-sari po mga tanim dito kagaya po ng langka. Yan po yung langka napakataba po. Uh, meron po rin siya dito alagang kambing. Ito po ay dito po sa bukid po uh, pagka lumiskarte po tayo ay talagang hindi po tayo mawalan ng sikong guling. Kagaya po rito, may mga alagang kambing. Minsan, makapagbinta po tayo ng kambing sa palingki ay malaking bagay na po. Maari na po tayo makabili ng ating pangilangan sa araw-araw. Lalo na po kag uh, meron po tayong anak na nagharal sa kolehiyo ay hindi po talaga tayo mawalan po ng pangalawas ng ating mga anak. Kaya dito po sa bukid po ay dapat talaga ay uh, dumiskarte po tayo. Uh, gagamitan po lang natin ng apat na pamaraan. Uh, diskarte, sipag, tiyaga at sakripisyo ay tiyak po ay merong magagandang kalalabasnaan. Kaya dito po sa bukid, kapag uh, masipag lang po tayo, ay hindi po tayo talaga magugutom. At saka hindi po tayo mawala ng uh, singkong duling. Yung itong sa bandang ibaba na ito po, ay dati po ay palayan po ito hanggang doon sa baba. Ngunit hindi maganda ang produkto dahil itong area nito ay parang kulong dahil marami po mga kawayan sa gilid-gilid kaya hindi po masyado maganda ang produkto ng palay kaya eh, naisipan po ng aking bayaw na taniman na lang po ng mga sari-saring prutas dito at saka iba pa pong mga pananim kagaya po itong langka na ito ay ilang taon lang po ito tinanim ito po ay dalawang taon pa lang ito tinanim po tingnan po ninyo mga ilang taon na po ay magkakaroon na po ito ng bunga kaya ito ay talaga naman malaking pira po yan pagka nagkakaroon na po ng bunga yan po tingnan nyo napaka taba ng langka yan langka po yung area dito uh, langka po dito sa area na to yan po yung langka dalawang taon pa lang po tinanim yan mga isang taon pang siguro po ay magkakaroon na po ito ng bunga. Dapat po sa ngayonong panahon ay maging praktikal po tayo. Ah... Uh, bilang mag, magsasaka ay dapat po marami po tayo opsyon na pagkukunan hindi lang po na isang tanim lang dapat natin itatanim hindi lang ibig sabihin na palay palay lang o kaya mais dapat po marami po tayong tanim dahil halimbawa po kung mahina po ang produkto natin sa isang tanim ay doon po tayo makababaw, makabawi po sa ibang tanim kaya yan, ganyan po ang diskarte bilang magsasaka kung maraming opsyon maraming salapi na ating kikitain po Kagaya po nito. Meron din sila kakao dito. Kaya wala nang imposible po pag tayo ay dumiskarte. Basta tayo po ay magtiyaga lang at gamitan natin ng uh, diskarte si pagtiyaga at sakripisyo. Dati po ay talagang palay dito po tinanim ngunit di maganda po ang produkto dito ng palay dahil marami po yung mga kahoy-kahoy po sa gilid. Kaya

Kagaya po nito, pagka uh, dito po sa bukid, meron po tayong mga alaga, alaga, alagang kambing, mga hayop ay talaga naman. Talaga nakaka uh, relieve po ang stress sa ating buhay. Kagaya nito po ito, napaka-cute nito. Alam mo, pag nakita natin yung ating mga alaga, di ba matayo ay masaya. Ganyan lang talaga po ang diskarte sa buhay bukid. Uh, kagaya po nito, ito po kalaki ang buwig ng saging. Ngunit ay ito po ay salapi. Uh, nasa dalawang kilo na po ito. So ang dalawang kilo natin, kung mag 30 pesos po yung isang kilong saging, ay meron na po tayong 60 pesos. So meron tayong 60 pesos, ay malaking bagay na po yan. mahari na natin makabili po ng asin at kabitsin at ibang sangkap pa ng ating pangailangan sa pagluluto. Kung wala po tayo tayong taninanim, ay saan hindi po natin makikita yung 60 pesos. Kaya napakalaking halaga, malaking halaga po talaga ang pagtanim-tanim. Dito, meron din po kakao. Alam po ninyo yung kakao ay napakamahal din po. Ito, ilang taon lang po ito tinanim. Dalawang taon lang po ito. Mag-iisang taon na po ay magkakaroon na po ito ng bunga. Napakamahal din po yung kakao. At saka maraming benefits po yung bunga ng kakao at saka yung alam po nyo pagka meron po tayong kakao ay maganda po sa umaga gawin natin na uh, chocolate drinks po yung kakao at saka may parisan po natin ng suman o kaya tinatawag na ibos napakasarap po ang kakao kaya napaka uh, mahalaga rin pa magtanim-tanim po tayo ng kakao ito po, dalawang taon na po ito tingnan po ninyo. Dahil sa diskarte ng aking bayaw, ay ito po, ang lupain na ito po ay halos napupuno na po ng mga ibat-ibang klase ng pananim. Dati po ay nakatiwang-wang lang na po yung area dito, uh, walang gaano produkto sa palay. Eh. Kaya wala po, imposible, pagka tayo po ay lumiskarte. Talaga naman po ay tayo ay kumita. Kapagka so tayo ay lumiskarte po sa bukid. Kaya yan ang sinasabi ko po na Bilang magsasaka, hindi lang po dapat na isang tanim lang po ang dapat nating pagkukunan Kundi dapat marami po tayong tanim para marami po tayong opsyon na upang kumita po tayo ng salapi Ayan po yung kakao, napakataba Ayan po, o ayan. yan Yan yung mga kanyang saging ayan, Napakataba po, ayan Ito dahil sa diskarte ng aking bayaw, uh, dati po nang sinubukan po niya ito ng nagtanim, marami po ang nagkomento dito na sayang lang yung kanyang pagod. Ngunit binaliwala ng aking bayaw dahil alam po niya na eh, hindi mag-aksaya yung kanyang pagod dito dahil nakikita po niya yung uh, area dito na ang uh, area dito ay maganda po sa mga prutas at sa mga ibang klasing pananim. Ayan po yung area ng aking bayaw mula doon po sa ibaba hanggang paitaas po. Ay mula or si sa ibaba dati po ay parayan yan. Ngayon sagingan na po dito at saka iba-iba mga prutas. Ayan po. Nakakatuha. Meron po silang kambing dito na native kahit paano. Kauras uh, po ng mga okasyon ay meron pong ay Maring ipaghahanda. Yan po ang cute-cute. Kung hayaan lang po natin yung area na katiwang ay hindi po talaga tayo kumita ng singkong duling, di ba? Kaya dapat sa mga kabataan ngayon, kung meron po kayong bakanting lupa ay yung taniman dahil meron talaga kayong uh, magandang future. yan po, eh, dito sa area nito ay kalamansi, bagong tanim pa lang po ito. Ayan po, yung langka at saka aswiti. Dito, dito, at yan po nito, ito, meron pong aswiti. Ito po, yung aswiti. Alam po, yung, yung aswiti ay napaka uh, maganda po ito sa ating uh, niluluto, lalo na po sa adubong baboy at saka adubong manok. Napakabango po at nakakawala po ng lang sa ating mga niluluto. Alam po ninyo yung aspiti po ay malaking bagay rin po dahil sa pamagitan po ng aspiti, maraming po tao ang nagkakaroon po ng mga profesional na anak dahil minsan po pagka hindi season po ng aspiti ay napakamahal. Alam po ninyo kung magkano ang ang kilo ng aspiti ngayon? Uh, 150 pesos po. Pinakababa ay 140 pesos po. So, kung praktikal practical po tayo, meron po tayong isang kilo na aswite, eh, ay meron na po tayong 150 pesos. So marami na po tayong ma may bibili, marami na po tayong makabili ng asin at saka bitsin at saka ibang sangkap ng ating pangilangan sa araw pa Kaya napakalaking bagay po talaga ang magpananim tanim nito. Kagaya po nito yung langka ay talaga naman yung langka, alam po nyo yung langka ay napakamahal po sa palengke. Ang isang kilo po ng langka ngayon ay uh, 80 pesos. So kung meron po tayong tanim na langka, hindi na po natin kailangan bumili sa palengke. Malaki po ang maisip natin at nakasiguro po tayo na sariwa yung ating uh, ginugulay. Kaya sa kayong parahon, dapat tayo ay magparintanim dahil ang pagpanarim ay dapat imotivit natin ang ating sarili. Uh, ito po ay isa sa uh, po ay isa sa naka-stress reliever po. At saka dapat yung ating mga anak po ngayon na almost nakalimutan na yung pag-garden, din pag-garden at saka buhay, uh, farmer. Kaya dapat dapat natin tuturuan po sila kung paano magtanim-tanim dahil napakalaga po talaga ang pagtanim -tanim. Dahil malaki na itulong po sa araw-araw natin na pamumuhay. At nakakatulong pa po tayo sa ating kapaligiran upang ang ating oxygen ay maging purified po dahil sa pamagitan po ng ating mga tanim. Mga kaibigan, ako po ay natutuwa dito po ako sa farm na aking bayaw. Ako po ay natutuwa na nakita po yung kanyang farm na marami po mga klasing tanim dito na talagang napapasaya ka po talaga pagka inyo po na makita ang inyo tanim. So mga kaibigan, uh, ito po si Pedro Pinduko Marilong Mumugon. Pakisubscribe po nyo yung aking YouTube channel, Pedro Pinduko Marilong Mumugon. Maraming salamat po sa pagsubaybay po ng aking video. Uh, mabuhay po tayong lahat and God bless us all. Tatlong kindat naman dyan.